Isang Camarines ang muling nagpakitang gilas sa isang international triathlon event matapos makapagtapos sa Ironman 70.3 na ginanap sa Lapu-Lapu City, Cebu ngayong Agosto. Narito ang kwento ni Jessica Murillo o mas kilala bilang Love, isang simpleng fitness enthusiast na ngayon ay isa ng Ironman finisher. Matinding init, mahabang distansya at libu-libong atleta mula sa iba't ibang panig ng bansa at mundo ang hinarap sa karerang ito. Sa kabila ng lahat, matagumpay na tumawid sa finish line ang dalaga na tubong Iriga City. Ang Ironman 70.3 ay isang world-class triathlon race na binubuo ng 1.9 kilometers na swimming, 90 kilometers na cycling at 21 kilometers na running. Ang laban sa Cebu, ang ika-4 na paglahok niya sa Ironman matapos sumali sa mga kompetisyon sa Palawan, Subic at isang international leg sa New Zealand. Ngunit sa kabila ng karanasan, aminado siya na kulang pa rin sa paghahanda para sa kompetisyong ito. Feeling ko lang yung preparation, yun din. And then, mahirap talaga yung bike route. Mahirap siya for me kasi hindi naman talaga ako siklistang siklista eh. So, hindi yun yung forte ko. Saran yung forte ko. So, naging triathlete ako. Nag-start ako running. Yun. So, hindi ko talaga forte yung bike. Nagbabike lang ako kasi kailangan siya sa triathlon eh. So, doon ako nahirapan. Sobrang ganda kasi nung ruta. Yung kung familiar kayo sa Sislex, Cordova, Cebu, Expressway. Ang hirap. Paakyat. Daming paakyat. Tapos 3 beses ka pa dun babalik. So, aakyat ka, lulusong ka. Pagbalik mo na naman, akyat na naman, tapos lulusong. Kaya yun, siguro doon naapektuhan yung performance ko sa run. So, yun. Pero sobrang happy ako kasi naka-finish ako, nagawa ko yung goal ko, na makatungtong sa finish line. Yun na talaga yung goal eh. Kaya, sobrang happy. Nagsimula siya sa simpleng workout para sa mental health bago pa man ang pandemya. Kalaunan naging hilig ang pagbabike at pagtakbo hanggang sa tuluyan na siyang sumabak sa mga kompetisyon. Hindi naging madali ang karera sa Lapu-Lapu City. Sa unang kilometro pa lamang ng takbuhan nakaranas siya ng matinding cramps. Pero itinuloy niya ang laban bitbit ang determinasyong makatawid sa finish line. Most challenging for me. So, ang favorite part ko talaga sa Ironman is running. Kasi yun yung forte ko. I love running. Mawala na lahat sa akin ng sports, hindi talaga yung run. Pero this time, most challenging run in my life. Like 21 kilometers after the bike, 5 kilometers. Actually, paka off the bike ko is pa lang, mga ilang meters pa lang, nag-cramps ako. And first time in my life na nag-cramps ako ng ganon. That's why, pinagpipray ko lang talaga yung sa run ko na 21. Imagine, magwa 1 kilometer pala, nag-cramps ka na. 21 kilometers. So, hindi ko siya alam kung paano ko siya i-manage. Kasi nga, first time ko yun ma-experience. So, ang ginawa ko is, nag-pray ako. Sabi ko, Lord, hindi ko alam kung paano ko to i-handle. Paano ko i-manage yung ganitong cramps. Like, hindi ko to na-experience before. So, hindi ko alam kung paano ko to malalagpasan. Nang marating ang finish line, hindi napigilan ang emosyon. Sa gitna ng palakpakan at sigawan ng mga taga-suporta, napasayaw siya sa tuwa at tagumpay. Ayon kay Love, hindi kailangang magsimula bilang professional para marating ang malayong layunin. Ang mahalaga ay may tapang na mag-umpisa. Mag-start na kayo ngayon na. Kasi ganun yung ginawa ko eh. Kasi nangarap lang din ako before. And pag hindi nyo siya sinubukan or hindi nyo siya binigyan talaga ng oras, kailangan mo lang siya i-try. And then, kung ano yung na-feel mo, gusto mo ba or masaya ka ba or ayaw mo, doon nagsistart eh. Kailangan mo sumubok, huwag ka matakot. Huwag ka matakot sumubok ng mga bagay like mula personal na layunin tungo sa inspirasyon para sa iba, ang kwento niya ay patuloy na ang dedikasyon at disiplina ay sapat para marating ang anumang finish line. Basta taga-Kamsur, uragon yan! Regine Boy, CSN.